Ha? Magalang. Taga matinugan kita. Yun man lang. Pero depende. Ginuguan. Gusto ko mayan. Ano ba yun? Bito ka talaga. Bukusin mga ano. Ang bito ka bukusin karne. Ito yun ang karne. Yan mo. Yan mo. Dati nga ginugasan bata pa ako. Ang laman saging. Bowl mo. Saging ng ano? Nakasamo. Bowl mo. Saging ng may ano. Ang hilaw na saging. Langka. Oh. Sabi yun mag-utay na laman. Nabo ko siya masyado maaslong. Ano pa na maaslong mag? Sir Richard, ginugaan nila. Mamara. Mamara, ang dinuguan. Kapan, marulok ko yun. Mamara. Tuloy-tuloy. Masarap sa may tanglad naman. Tanglad. Dito, Biko. kakanin. Purulog ang diyan ko. Ginano lang yung kakao. Yun ang nagpupasantiyan ko. Puro kaon. Salamat sa kamel. Salamat sa like. Ay, sa 13 million in my house. Salamat sa ito lang, nag-13 na to. Salamat sa 13. Shout out. Thank you sa 13 million in my house. Ay ko na. Ay, si akin sina. Priyami Kalena Bahog Bilat. Mga Bisaya. Bisaya ka man doon, day. Siguro perfect ka, no? Artistahin ka, no? Ay, ba't mo dinilate? Wag. Wag mo dinilate dyan. Ate Kratik na. Wag mo dinilate dyan. Proud to be yourself. Ano na, express yourself lang ba? Ganyan yung mga perfect, no? Ganyan talaga mga perfect, day. Feeling mabango, feeling maganda. Feeling artistahin. Siguro yung pati yung time. Sorry. Sorry. Taga Pilipinas.
From Philippines. Ikaw, taga saan ka? Ba't mo nasasabi yan sa akin? Hindi ko nga pa ako kilala eh. Judgmental ka. Siya. Sing-tong. Ako nung kadalampan. And. Masarap sabay. Diba mo naman mapanit? Pinakain niya na. Liam Ikalina. Ikaw, taga saan ka? Bubagasin. Bisaya, kate. Bisaya, kaday. Bisaya, Ilocana, ano ka? Ay, mama, tuloy ko na kung Bisaya, kaganina. kate. Bisaya, te. Sabihin mo lang. Ganina. Nagkaligo ako ganina. Buwaong ka. Papaliwang ko ikaw. Di ka maliwan. Wait lang. Ako ba ka na? Lamborghini. Harap nila. Thank you sa 1 million like. Pangulong ito. Di ka maliwan sa'yo. Butang mo na yun dito. Butang mo na yan dito. Thank you sa 3 million. Salamat po. Hindi ko kabalo. Ang makagaling ko, makatigaw mo iba. Sabi. Ako. Mara mag-like, share, and comment, and subscribe. Salamat sa 1 million. 1 million. 2 million Para na. wag. Para to. Ay, si Ashgab. Dadas. Salamat sa tuna. Ay, sorry. Tuna lang. 3 million. Balik kayo. Sana kayo. Sa Manila. Wala sa Bagsangan. Sa bawat Hindi, nagluto ko sa Bagsangan.
Ano? 10, 6. Gabanan, kala-kalad ako, bawal ang yura mo. Gab. Dali ko na, huy! Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-away. Alis tayo. Saan ka galing? Where are you going, Ash? Hi po. Sorry. It's been malaki na yung brass. Malaki na. Sa bawat minuta, gusto ko nang sumuko. Almost 2K. Kuya Gab! Kuya Gabriel! Gab! Kuya Gab! Wala may.
Taas pa kanina si Kuya Gab tabi. Kuya Gab, pakagto ko daw ni mana mo. Tato kay mama mo. Paluwaya ito. Ako yun? Ano wala na nagatawaran siya. Ha? Dagan, ay baka niya nakita mga sundo. May ano. Sabi ko, Palawan. Hmm. Dagan ako waon. Oo, sagan. Dapat niya, pagano'n. Sasabihan ko ikaw na ano mo, tawagan mo. Hindi mo man ang tawagan. Hala? Ano ba? Daakay man. Magparata ano ng school na ho. Magparata ano ng school na. Ikaw na. Ako, utang sa wifi. Ako na. Akay naghihibig ka. Dili man gudi anis yun na naghihibig. Ayaw mo na kabali. Joy. Jadi. Ali. Halata. Halata. O, nagparatawag kanina. Ada na active mo. Active. Ako, ikaw nga ni ang kaipuhan. Ikaw nga sa luwas, mag-istoryahan. Dito sa luwas. May post tayo. Mainit. Alam mo, mantikan lang sumuko ang puso ko. Sa paulit-ulit na nasaktan, mukhang delikado na naman ako. Bakit ba ganito? Kaya ba? Alam mo, mantikan lang.
Alas na, nadala ka pa. Alas na, alas na. Alas na. Ako na sa imo, hapon. Ako na dala hapon. Hapon na niya din. Dala na ba pa-Gcash? Dala na ba, ano na? Kailangan 1,000. Ay. Siguro kasi pinanganak sila walang balat. Gika. Delikado siya sa medical time para kanina. Gika. Sa medical time. Gika. Siya si Daniel Gika. at may nakita siyang dalawang tao. Gika. Nakatayo ang isa sa ibaba Gika. habang ang isa sa kabila. Gika. Parehong kanyang Gika. isang nasa harap, Mama, padaran ako Gcash. isa sa lalaki. Masuot Ang ako. gaano ba katagal? Ano ka na? Hindi ka man ikaw lalabutan. Hindi ka malalim. Hindi ka palabas. Hindi nga. May infection po siya sa baka. Doktor mo niya? Balik mo. Ano yun? Tingin ko may ginig ko siya. Sige, gagamitin ka namin ng pick. Kapag naging doktor ka na tapos may dumating na kasing talino mo, huwag ka matakot makinig sa kanya. Hindi ko. Huwag kang matakot mag-isa. Wala ka gabi. Ayos yan. Mayang gabi, idol. Hi, Pamaypay TV. Mayang gabi man. Kumusta? Ha, may nagtawag, Gab! Gab! Gabriel! May nagtatawag! Ihatag mo daw ng bed. Munti ka nang sumuko ang puso. Salamat. Pang dalawang na ako sa'yo ha. Salamat, Pamaypay TV. Salamat. Salamat sa thumbs up. Kumusta? Ako, bumaba.
Monetize ka na ba? Pamaypay TV, monetize ka na ba? Wait lang. Wait lang. Okay lang ba? Monetize na ikaw? Wait lang. Opo, ay sana all monetize na. Wait lang. Talagang. Opo, Marian. D. Malimutan ko. Sana all monetize na. Ay, ano, dami pa lang ano. 22 ano, followers. 22K. Sana all. Wala. Pamaybay. Pamaybay. Sana all. Big channel na pala. Sana all. Wala. Salamat at napunta ka sa aking ano, sa aking live. Oh my gosh. Lodi, thank you po. Salamat po. Ano? Ay, Ang galing naman. Ang galing naman po. Sana all talaga monetize na. Salamat po Pamaybay TV sa pagpunta sa ano ko. game. Dito ako. Ang galing naman, ang galing. Opo, nag-check ko na. Salamat idol. Pamaybay TV. Thank you so much. Napunta. Salamat po. Nanan sabi. Nanan sabi. Yan na, matawag na lang daw siya. Ah. Salamat po sa sa nanonood. Thank you for watching my live. Taga saan po si Pamaybay TV? Ah, sikat, ano pala tong ano ko. Bigatin pala tong ano ko. Yung guest ko. Salamat po. Naya ako bigla. Salamat po at napunta kayo dito sa aking live. Pamaybay TV. Thank you po.
Losing my mind. Salamat sa nanonood. Gab!